welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay may theme na blue flowers na pang wedding invitation. Pero pwede nyo din naman itong gamitin para sa iyong blue invitation. So kung bet ninyo ito, dalawang images na yung kailangan nyo i-download dyan. At ito ay ang mga blue flowers at ang light blue background. So yun lang yung mga images na kailangan nyo i-download dyan. Pero meron akong good news sa inyo dahil ang mga images na ginamit ko dito ay nandyan sa description box. So kailangan nyo na lang na-download at i-prepare or ilagay dyan sa iyong folder para easy access ka na lang kapag gagawin mo na itong layout na ito. So kung ready ka na, start na natin ito using Microsoft Word.
So, ayun, meron na tayo nitong layout na blue flowers na pang wedding invitation or pwede din naman na pang debut invitation. So, sana nagustuhan ninyo ito. And kung may mga request and suggestion pa kayo, pwede kayo mag-comment dyan sa baba at gagawa natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa akin next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!